among relasyon. Mga si Kapil. Una, okay mo. Naman, kaya mga amigo, manira na tayo mo. Mapilok ka, mapilok ka, tungkol sa panira nila. Kaya naman akong dinto, sagutan ka, nagmayo. Sa gabing ani na lang ka. Pero, bakit magbuhat? May uban na labian ka, diba? Labian ka maayo. Labian ka maayo. Labian ka maayo. Kanto, ingani na lang mo. Ingani na lang eh. Ingani mo sa mga kanila, sa mga anak nila. Pero kami, huwag nang gabada. Amo juga proofs kandan na kaya mo. Sa ila kami bisipon, ila kami gugpon, ila kami siraan o maayo. Ila kami nautong sa mga tao. Hindi kanin na ni. Ang kami, may iwagan ng pag-asa. Ikabaw mi, ang tunga sa mong relasyon. Hindi mo ako. Sabi ka niya. Say my